Yeah! Sa'yo Kung ikaw may gusto ko, pero ako nga na may uban. Pasayaw ako doy. Putay, maulong ko dahil. Hindi lagi ko ay gusto. Ibo na na dahil. O sa iro, pero lagi taon juta. Putis ko dahil. Mahalo ka ko Dili dahil. ko dahil bukod baba dahil. Hello, yourself. Ibo na na dahil. Ikaw may gusto ko. Dili ko dahil. Hindi lagi wala may uban. Ibo na dahil. Mahalo yun ko dahil. Dili ko dahil. Lagi ko ay gusto. Dili ko dahil. Kung sa iro, Yeah! iro lagi taon juta. Ayaw ko dahil. Tanit ko.